pala yung mga kailangan ko na, kapag nag-work na gano'n. Kasi ito talaga yung iniiwasan ko nung ayoko nun guys. Dahil ako, sabi ko, oh my gosh, parang 10 points to na recommendation. Tsaka yung mga movies. Ay nako. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. Ang aga kong gumising guys para lang makapag-prepare sana for our seminar. Kasi may seminar/training kami ngayon sa hospital. So ayun, malilate na naman ako. So I'm gonna do my makeup first para matapos na kasi 8 yun and 7:50 na. So, ito lang yung look ko guys. Super duper simple kasi alam mo naman pag nasa hospital tayo. And, by the way pala, kaya ako na late natulog kagabi kasi I finished yung in-upload and in-edit yung video ko na June favorite. So, yun lang guys. Aalis na ako. Super nagmamadali na ako talaga. Ganun ha. See? See it, darling. Now, lagay. Hey guys, I'm finally back from the hospital. So parang natapos yung training namin ng 5:45, ganun, basta sobrang, for me sobrang late na yun. Kasi medyo madilim na kanina, but yeah, wala pa akong pahinga. I still need to review for tomorrow's seminar and training. And kakatapos ko lang ng shower, as you can see, sobrang messy pa ng aking pero mag-moisturize na ako para hatching ako. Para before ako mag-review, 'di ba? Naka-moisturize na yung aking skin. May bago pala akong guys na na-discover na nag-jump na din ako sa bandwagon ng aloe vera gel. So I got this Bio Aqua na aloe vera gel from Shopee. Ito, feature ko siya sa Shopee haul ko. Actually, na-film ko na yun. Pero, for some reason, i-upload ko pa siya ng July. By the way, July naman na ito ma-upload. So, kasi dun sa Shopee haul, meron kasing giveaway. Balak ko kasi every 2 weeks, meron tayong giveaway. Sana matuloy. Kasi lang yung sinasabi may giveaway. Actually, nakapack yung mga papag-giveaway ko. Hindi ko lang siya nasisingit sa video. Every time na nag-video ako, nakakalimutan ko siya na ilabas. Pero ayun guys, may isa na akong giveaway, yung June favorite, and then sa Shopee na haul ko, meron din akong giveaway. And one of the things that I got from Shopee is this aloe vera na Bio Aqua. Ito, ginamit ko na to kagabi sa mukha ko na pinang-moisturize. Sobrang ganda guys, sobrang ganda. Ang soft ng skin ko na umagahan at ang glowy, parang gano'n. And na guys, naglagay na ako ng Bio Aqua na aloe vera gel and medyo basa pa siya. Kasi mas matagal siyang, sa mga review na nakikita ko, mas matagal daw siyang i-absorb ng skin compared sa Nature Republic. But okay na rin siya kasi nabili ko to ng sale. And nakaka-moisturize siya. Tingnan lang natin kung hindi ako magkaroon ng breakout. While waiting for my moisturizer to set in, ito guys, magre-review muna ako. Actually, tapos na namin tong iba kanina na yung sa BLS, Basic Life Support. If you're a nurse or nursing student, alam nyo kung ano yung mga pinagsasabi ko. So, ito na yung susunod. Dito na tayo sa ACLS, sa mga ECG, ganon-ganon. Ayoko nito. Alam nyo pa guys, ito yung sa stage na to ng life ko, di ba, very much mature na yung mga pinag-usapan. Ngayon ko na-realize na yung mga ina-absentan kong subject dati, yun pala yung mga kailangan ko na, kapag nag-work na gano'n. Kasi ito talaga yung iniiwasan ko nun. Ayoko ng ECG, ganyan. Kasi parang hindi nagsisink in sa utak ko yung mga tracing na ganyan. And then, nung nagre-review na naman ako for the board exam, nag-Macboard kami, and then after the Macboard, meron kaming rationalization ng mga final coaching, ganyan. Basta kung sa mga na-try lang ng mag-board exam, alam niyo yung mga sinasabi ko. Yan, may final coaching kami, and then yung lesson namin was about ECG. Tapos yung morning na yon, nung i-rationalize yung mga sagot, ganyan, for the explanation, ganyan, hindi ako ma-attend kasi nagpa-interview ako for my work. Sinakripisyo ko yung review ko para sa magiging future na work ko. Pero
Yan naman yung work ko na yun, yung nagtagal ako sa sa Cavite. During the board exam, guys, pinagsisihan ko talaga na hindi ko inattendan yung yung final coaching na araw na yun. Actually, half day lang pero natapos na kasi siya ng half day yung lesson na yun about sa ECG. Grabe, alam niyo yung nasa mockboard namin na ganito namin, almost the same yung question. Yeah, almost the same. Parang iba lang yung situation. Pero yung thought, ganun talaga. Pero iba naman iba yung pangalan ng tao, iba yung situation. Pero you know what I mean? Parang kung naintindihan mo talaga yung lesson na yun, ganun yung ganun yung nasa board. Parang 2 pages na about ECG. Oh my goodness! Sobra talagang pagsisisi ko nun, guys. Ayun ako. Sabi ko, oh my gosh, parang 10 points to na sayang dahil lang sa pagpapajob interview ko, ganyan-ganyan. Yun yung mga point, guys, na mga pinagsisisihan ko. Pero okay naman, at least naipasa naman. Binabasa ko, guys, yung mga comments nyo dun sa YouTube giveaway ko na ka-up lang niya ngayon. Grabe. Kasi doon nilagay ko yung requirement to enter the giveaway is to comment your favorite thing or movie or Korean novela. Grabe kayo. Grabe kayo. Gusto ko yung mga Korean novela na na recommendation tsaka yung mga movies. Ay nako talaga. Hindi na naman ako matutulog nito. Manonood na naman talaga ako ng bonggang-bongga. Alam nyo, guys, ilang gabi na ako na hindi ako talaga makatulog sa gabi. Parang nakatulog ako 3 a.m., 4 a.m. Sobrang hirap na hirap ako. Kasi nga sabi ko sa inyo na parang ang haba ng night shift ko. Parang nag-10 nights yata ako. Pero hindi siya tuloy-tuloy. Pero mahirap kasi siyang ibalik yung rhythm ng katawan mo dun sa body clock mo. So sabi ko kanina, hindi ako makaka-cope up sa training namin kung ganito yung kung ganito yung energy level ko. Kasi alam mo yung pag kulang ka talaga sa tulog, wala. Hinang-hina ka talaga. Hindi ako makatulog. Alam mo, inaantok ako ng medyo pa-dinner time. Pero kapag ganitong tulugan ko na talaga, hindi na ako makatulog. So, I decided to get a medicine na hindi talaga siyang pampatulog. Eto, pang-allergy siya. This is antihistamine na gamot. So, kasi ang effect nito, parang aantukin ka din. Sabi ko, let me try that. Naghanap talaga ako ng excuse to, guys. Kasi kanina pa ako hatching. Hindi ko alam kung bakit hatching ako ng hatching. So, ayun. Bumili na ako ng antihistamine. Hindi ko na lang sasabihin kung ano yung gamot para kasi mamaya may mga si ate nga kumiinom ng ganito. Mamaya ha, kayong mga broken hearted dyan ha. Mamaya yun yung iniinom nyo. Kaya huwag na natin sabihin. Alam ko yung mga may sakit sa puso dyan eh.